Gwapo natin na. Good morning! Good morning, good morning, good morning. It's Saturday, guys. Alis siya sandali. Meron siyang appointment sandali. Yeah, mag-iinis ako ng bahay while he's gone. How long will he be gone? Not long? Half an hour. Half an hour? Hala, uy. Hala. Oh, this is what you said, babe. How can you beat yourself? I bit myself. You look good. Thank you. Love it. Love you. Love you. You take care, babe. Be good or be good at it. Okay guys, ready na yung coffee ko, kaya lang sobrang init pa, so hindi ko pa siya iinumin. Maglilinis na ako, nagpalit lang ko ng ano, kasi yung top ko kanina, long sleeve and it gets on the way. So, linis tayo. Unahin ko itong dito. Magluluto kami mamaya, so madudumihan naman siya. Magluluto kami mamaya, so madudumihan na naman siya, pero okay lang yan. At least malinis before kami magluto. 10 cents. 10 cents. 20 cents. Kakarating lang niya. I was cleaning. Tapos kakarating lang niya. Nag-shopping siya. Can I stand up? Yeah, you can. Okay. Yeah. The most important thing, my beer. Breakfast tomorrow. I got some lean cuisines. Ah. These are fat people meals. My diet meals. A couple lean cuisines. Butter chicken. What's the other one? Satay beef. Satay beef. Atlantic salmon and butter chicken. Yeah. Ayun guys, tapos na ako sa lounge kitchen area. Doon na naman ako sa mga kwarto-kwarto. Unahin ko yung dalawang banyo. While nagwo-wipe-wipe ako, ito-charge ko to kasi baka mamatay siya na hindi pa tayo tapos. Alright, let's do this. What will we make, babe? What do you call that? What is it? Bread, avocado, eggs, breakfast. Yeah. It's actually really good. Tsaka ko pa, hindi pa ako naligo. Ito, ang sarap nito guys. Sandwich tins. Yan o, tip top. Maliit lang siya.
hindi siya yung makapal na bread. Masarap siya actually. Char. Chop. Chop. One. Chop. Have we made this before on here? I'm not sure. Have we? Yeah, I don't know. Maybe we have long time ago. What was I beating the other day? I remember beating something. What were you beating? I don't remember. No, I think it's, no, that's not it. It was dynamite. Twist. Ta-da! We all know that trick. Actually, we'll leave that in there. Okay. Because use that tomorrow. We will have the same breakfast tomorrow? Maybe. Or dinner. Yep. We're gonna eat. This is a good Dinner? This is a good avocado. It is. That's a beautiful one. Perfect. Yeah, that was a good one. All good. And you smash the avocado. Who would like to come to breakfast at our house? Me. Just you. Me. We might do pancakes tomorrow. No, I don't like pancakes. Oh, I like pancakes. Nah. I like pancakes. So That's it. avocado done. Eggs done. Now we cook. And which way do you go? Clockwise. You go there clockwise? If we go anti-clockwise, it just doesn't happen. Counterclockwise, not anti-clockwise. Counterclockwise. Who's the smart one? Me. May. Yum. What are we doing? Put the this things? up. Yeah. Put 3 in. Three? 3. I want 2, you want 1. Why just 3? Just 1 for you, 2 for me. Yeah, but I want 2. Oh, then put another one in. Oh no, but you, what do you mean what 2? One at the top, one at the bottom. They open in the middle. They open up. Oh, do that? Yeah. How's your eggs? So, tapos na yung egg niya, guys. And then, tapos na din yung avocado. So, hintayin na lang namin ito, yung thins. And then, yun na. Yun yung breakfast. Sobrang sarap. Ready na yung, ano guys, thins. Hindi ko alam na na-open pala siya. Ito, oh. Na-open siya. Ah, perfect. Hot. Ooh. So, lalagyan mo lang siya ng butter. And then, avocado, tsaka egg. Ito na. Sobrang bilis na ng breakfast namin. Just got the butter just melts right into it. Yeah. You have your coffee today? Yep. Yep. Yummers! Yun na guys! Breakfast! Good dog. Okay guys, continue tayo sa paglilinis. So, linisin ko yun. See, ang gulo. Ang gulo. Pero yan yung before. Hindi ko na to i-film kasi maliit lang yung lugar dito. So, hindi ko siya masyadong... Hindi ko alam kung paano i-set up yung camera dito para makita nyo. Anyway, linisin ko lang naman siya. Wipe. Put away yung mga gamit. And then, lilinisin ko yung toilet. And then, take a shower kasi alis kami ni Dan. Bibili kami ng pang-Korean barbecue kasi yun yung gusto naming i-dinner mamaya. Gaya-gaya kami kay Lyra at saka kay Tony. Ayan guys, nakaligo na tayo't lahat. And ganito yung itsura ng banyo. Tapos ko na siya linisin. Yan, yung toilet malinis na din. So yeah, yun lang. Aalis kami guys, pupunta kami ng Kmart. Tsaka pupunta din kami sa Korean shop. Kasi bibili kami nung pang-barbecue namin mamaya. Yes. Pom-poms na naman tayo, guys. Pet. Cute niya. Punta kami dito sa Family Mart, guys. Bili namin na yung para sa barbecue. Meat para sa Korean barbecue. Ano yun? Nahanap namin yung meat. Asa na yung meat? Walay. Dito. Nahanap namin yung meat, guys. So, bili kami ng beef at saka pork na, pang barbecue. And then, yung sa sauce, nandito. Tinext ko si Lyra. Actually, nag-reply na siya kasi hindi ko maalala kung galbi ba siya or bulgogi. But sabi nila ay bulgogi daw. So, what do you think? Should we get the small one or the big one? Big one. Sige, get the big Yeah, we'll one. use it more often. Okay. Which one was it? Bulgogi. This one. Bulgogi. Is that bulgogi? Yep, that's it. I'm not sure if I'm pronouncing that right. Sorry kung mali. Hinahanap namin yung kimchi, pero hindi ko alam kung nasa fridge siya or nasa
Like, normal lang siya na shelf. Kasi wala ako nakita eh. Yeah, kimchi. Yung kagaya din nung kay Lyra kasi masarap din yun. Saan daw? Sa fridge nga ata talaga. Ay, fridge nga. Punta kami Kohl's at saka Kmart. So, Kohl's muna siguro kami. Bili kami ng drinks. Kasi si Lyra at saka si Tony pupunta sa bahay. Ito bibilihin namin guys. For the Korean barbecue. Dito kami sa Kmart. Kmart. That's it. Non-stick grill plate. Yeah, get the... Oh, this one looks better. Oh, no. Get this one. Get the one. This one, babe, please. Babe, dapat sa likod yung kukunin mo. Ikaw, ah. Yan. Nasa Kohl's na naman kami, guys. Nandito na siya, oh. Kasi sa Woolies lang to, eh. Pero meron na yung Kohl's. See? New. New siya sa Kohl's. Hanap kami ng mga chips. Tapos na kami sa Kohl's at saka sa Kmart, guys. Balik kami dun sa Korean na shop kasi kulangin yung meat namin. Guys, yung beef, nilagay ko siya sa ziplock. Tapos nilagay ko siya sa mainit na tubig para mag-thaw na agad-agad. Salamat sa nag-suggest nito. May nag-message sa akin sa Instagram na ganito na yung gawin. And looks like it's working. See? Thank you. Kasi para ma-marinate ko na siya agad-agad. Sayang naman kasi yung oras. Ayan guys, I'm marinating the beef. Dinalawa ko siya. Ang dami nito, grabe. Tapos meron pang pork, oh. Ito yung gamit namin na marinade. Bulgogi sauce for beef. Sabi ni Lyra, kontian lang daw. Kasi kapag marami, medyo overwhelming daw yung ano niya, flavor. So, konti lang yung nilagay ko. Tapos magte-test ako guys. So, magpa-fry ako ng, or magluluto ako ng konti and see kung okay na yung marinade. Guys, itatry namin to. Rice cake siya. Galing dun sa Korean shop na binilhan namin ng meat kanina. Kain tayo! Sabi ng babae dun, it's really sweet. Oh, it's thick! Wow. Oh, it's thick as. No, use the... No. Sige. Wow. Wow, na. What do you mean there? I kind of don't like it already. Is it good? That's alright. It's rice cake. Rice cake? Have you tasted the rice cake before? It tastes like What? pork bun roll. Pork bun? The roll, the texture of the outside. No, but she said it's sweet. Is it sweet? Yeah, not that sweet. Hindi ko siya masyadong bet, guys. Medyo may pagkamatigas na... Ayoko sa kanya. Hindi siya sweet. Sabi ng babae, matamis daw. Kaya kala ko hindi ko siya magugustuhan kasi matamis. Yung flavor niya okay lang, pero medyo matigas na parang rubbery. Do you like it? Yeah, I like it. Do you want that piece or not? No, I don't want it. Thank you. Nood kami footy, guys. And then ito yung snack ko. Pomegranate, bigyan ni Lyra. Thank you, Lai. Nood lang kami ng footy, guys. Kasi naglalaro yung team niya. And they're losing by 2 goals. Wala. Social naman yan. Pag mayaman naman yung chanilas mo. Wala, look at her. She's standing. Wala, ang kapal naman ang brows ko tingnan. Hindi na sikat, guys. Ano yan? Alpombra. Alpombra. Meron daw siyang ganyan. Sabi ko, wala, pang mayaman yun. Mahirap lang kami. Spartan yung akin. Mahal, diba? Alpombra. Nails here. Danny boy. Hey, Baba. You're walking na. Agbots pa, Mar. Buti pa matang Buti pa siya may agbots. Kami naka-medyas lang kami. Hey, say hi. Hey, go walk. Sige daw, walk daw. And, God. Come here. That's you, look. Who's that? Is that baby V? Kakarating lang niya, guys. May trabaho na siya. Nag-marinate siya. Kanti lang. Dinagdagan namin yung marinade. Nood sila ng si Baby B kumakain na.
Abra pa more. Try on all. 32 yan eh. 34 yan! 34 yan dalawa! O bakit maliit? Kaya nga parang maliit. Hala, ang laki na ng tutoy mo! Try on haul! Uy, nakaano ka, uy? Nagbra ka pa ba? Sakto lang, uy! Ang dami pang space for your messages. Guys, watch out for my final. Ay, kasi gusto ko na yung gisgunday. Ang yun. Nandito na pala siya, guys. From scratch. Weh. From the box. Alam mo, alam naman, dili. Ito, ginawa mo to, yung chocolate. This one I bought. But the brownie itself, guys, it's all from Magluluto na kami, guys, kasi nandito na siya. Siya lang hinihintay. Uy, ang ano? Ina lang, nag-bake pa ako. Nag-bake pa siya niyan. Kaya na late. Kaya na late. Hindi guys, ganun talaga. Inani? Yaman. Ito, anong pagkakaiba nandito? Same lang guys. Wala lang. Dito yung baboy guys. Sama na. Ano na environment? Yummers! Ang dami pang meat na tira. Yung boys patapos na. Nagluto ng rice. Oo nga, sabi pa ni Kat, kulang daw. Tama lang naman yung rice. Luto na yan. Yan. Yum! Kain guys. Kimchi! Aftermath. Bus na guys. Thank you guys. Sarap. Harap. Ito guys, naglalakad na to. Sige, pasikat. Pasikat, come here. Hello! Good girl. Bakit anong ginawa niya? Ala, ang funny. Ang funny ng mama mo, baba. Oops, yummers. Lumapit sa'yo dahil kasi Hello, gusto niya din chocolate dahil. Nagmana to sa papa niya at saka sa mama niya. Nanood kami guys ng penguin. kasi pinansin ko. Nakauwi na pala sila guys, si Kat at saka si Lovely. Yung natira si ano na lang, Lyra at saka si Tony. Mag-ano ako, magpipila ko ng pomegranate. Ito. Tinan ako ni Lyra ng sobrang dami. Tingnan nyo. Ang dami. Nabigyan namin si Kat kanina ng 3. Kasi napuno ni Kat yung ganito na maliit ko. 3. So pinadala namin yun sa kanya. Tapos ito, magpipil ako habang nag-uusap ang mga boys. Tutulungan ako ni Lyra. So maganda yung ganito na na-open na. Kasi open mo lang siya, tapos malalaglag na siya. Healthy to eh, masarap to. At those sorts of prices, I mean, on Australian wages, acceptable amount of dollars. Textmate kami ni Lyra. Taxmate kami guys. Textmate kami ni Lyra. Oh, sipa. Simple rice. Ang sibag ko mag-reply guys noon. 2016. Three places. Wala pa akong trabaho. May. So bago pa ako dito. April 20 ka dumating dito. Ano? April 21 ka dumating dito. April 21? Bakit mo alam? Hindi ko na maalala. Sinabi mo yata. Talaga naman. Feeling ko kasi, Di ba na-delay yung flight ko? yeah, sa Manila. Kasi nga updated talaga. Binalikan namin guys yung nakaraan. Textmate kami guys, 2016. Kaya sabi niya, tinext kita, hindi ko na maalala eh. Wala akong, yung utak ko, hindi. You can say. Oh, Kat, wait lang. Dito ka pa. Pagka-text, ano, Sabi ko nung ano, tinago ko lang kasi may number ni Race. Yan. Hindi ko na number yan. Ay, hindi mo na Ilang beses ako nagpalit ng number. Oh, sige, ayan. Yan guys. Hindi din naman kita. Ayan, sabi ko, gala kami 3. Oh, sikat pa yun, Chok. Kala kami 3. O, di ba? Hindi wow. Hindi, wow, textmate. Textmate kami guys. Facebook pa yun ngayon. Hindi na kayo makakomment sa Facebook. Umalis na si Lyra at saka si Tony guys. Anong oras na? 11:30. Sila lagi yung nahuhuli kasi sila at saka si Tony. Ganito sila eh. Ganyan sila, close sila. Nakapaglinis na din kami. Yay! Nung nandito si Lyra, tinulungan niya ako. Thank you, Lai. So, nahugasan namin yung pinag-barbecuehan namin kanina. And then, nakaano din kami. Ito, magugustuhan to yung mama na Dan. Bibigay namin sa kanya. Ito yung hiniram namin na container. Nung nag-family dinner kami sa kanila last week, pinadala niya ako ng pasta. So, ngayon, i-sasauli ko sa kanya na may laman ng pomegranate. Yeah. And then, meron din akong sa akin. Thank you, Lai, sa pagtulong. Meron pa akong natira, guys. 6 na pomegranate dyan, oh. Dami pa. Yan. So, yeah. Nakita nyo ba yun na maayos? Pasensya na, guys. Then, marami na tayong pang 10 cents dyan. Trash. Okay. That's trash, babe.
Okay, all clean? Okay. All good. Let's go to the room, babe. Let's go to the room. Tulog na kami, guys. Tatanggalin ko muna yung makeup ko, tapos tingnan natin. Siguro may energy pa ako mag-edit ng video. We'll see. Sabado kasi ngayon. And bukas, I think, hindi ko alam kung anong plano ni Dan bukas. Bye, guys! Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night, babe! Bye, good night. Mwah.